bird on a tree. I'm just sitting here, I got time, it's clear to see. Okay, yan mga guys, magandang araw na naman ulit sa ating lahat. So nandito na naman tayo ulit sa aking channel para magsaayos na naman ang isang puno o bonsai ko. So ang isa sa ayos natin ngayong araw ay ang itong bonsai ko na ito. Ito yung tinatawag na sampalok. Although alam naman natin lahat ng sampalok ito. Obvious naman na sampalok siya, ba? So sobra na kasi siyang wild. So kung mapapansin nyo, napaka-wild niya na. So ang lalaki na ng mga branches. Ang kanyang mga branches, ang kanyang mga sanga, sobrang laki na. So kailangan na natin siyang i-wire sa cup, i-pruning o magputol na tayo. So yung kunting kaalaman about sa bonsai kong ito o sa aking puno na ito. Nag-start guys ito sa buto o seed na tinatawag. Alam mo yung kumakain tayo ng sampalok at itinatapon lang natin sa mga somewhere kung saan. So nakita ko lang to sa backyard namin o sa aming anong tawag nga ba dito, bakuran. Maliit pa siya dati, mga ganito. So maliit pa siya, sinubukan ko na siyang in-wire pero nakarekta lang siya sa lupa. After siguro ng mga 2 taon na siguro, medyo malaki na siya. So hinukay ko na siya at inilipat ko sa isang training pot ko. Nung medyo okay na siya, maganda na ang forma, inilagay ko na siya dito sa kanyang bagong pot. Siguro ang tanda nito guys ay nasa 4 na taon na rin sa akin sa pangangalaga ko itong bonsai ko ito. So sinaayos ko lang yung mga sanga niya, binwire ko na ng first generation, and then ngayon nga sabi ko aayusin natin o iwawire ulit natin siya. Second generation na siguro siya. Yan pa ganyan, i-wire natin siya ng ganyan. Although hindi siya ganun paganda dahil hindi naman ganun paganda kung ano na to. Pero siguro balang araw mapapaganda natin ito. So ito yung ating first branch na tinatawag. Ito itong branch na ito. And then ito yung second branch. And ito yung back branch natin. Ito yung ating third. And then yung apex. So ang gagawin natin ngayon sa kanya guys ay i-rewire natin siya, saka ipopruning natin siya. Dahil sa haba na nung kanyang mga sanga o branches niya, kailangan na natin magputol. Or pwedeng hindi rin natin muna putulin, isaayos lang natin yung ano ng mga sanga niya. Isa natin siya itatak, i-ano. So yun guys, nai-ano ko na sa inyong puno ko na ito. So umpisahan na natin siyang i-workshop. Samahan nyo ako guys, tara. So yan nga guys yung ating puno. So ipapakita ko siya sa inyo ng malapitan. So yan siya. So yan yung ating pinaka nabari. Exposure root guys tong ano ko na ito, tong puno ko na ito, tong sampalok natin na ito. So yan yung nabari niya. And then, aangat natin ng paganyan. Yan. Yung pinaka-base natin. Yan. Papunta natin sa kanyang apex. So, yan. So, ito yung magiging front na natin. Yan siya guys. Yung magiging front natin. And then, ito yung magiging side natin. Isang side natin. Ayan siya. Yan. Yan. And then ikot natin. Ito yung back niya. Yan guys, yan yung pinaka-back o likuran ng ating puno. So, yan. And then ito yung isang side niya uli. and then back to front tayo. Yan yung front natin. So yan na guys, nakita ninyo na ang kabuuan ng puno. So tignan lang natin kung anong kakalabasan nitong puno na ito pagka after natin siyang i-workshop. Sana mas lumabas siyang mas maganda sa ngayon kaysa pagkatapos ng workshop. Okay, tara, let's go. Umpisa na natin siyang i-workshop. Like a bird on a tree, I'm just sitting here, I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together, it's so beautiful, you and me. We're meant to be, great outdoors, forever free. Sometimes you need to go, take a step back to see the truth around you. From a distance you can tell. Bird on a tree, I'm just sitting here, I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together, it's so beautiful, you and me. We're meant to be, in the great outdoors, forever free. like a bird on a tree. I'm just sitting here, I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together, it's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. A step back to see the truth around you. From a distance you can tell. You and me were meant to be. Outdoors, forever free. You and me, meant to be in the great outdoors, forever free. Bird on a tree, I'm just sitting here, I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together, it's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Take a step back to see the truth. bird on a tree. I'm just sitting here, I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together, it's so beautiful, you and me. We're meant to be in the great outdoors, forever free. Okay guys, ito na yung kinalabasan ng ating workshop. So, ang ginawa guys natin sa puno na ito ay tinanggalan natin ng wire o nag-unwire tayo, and then nirewire natin siya ulit para yung mga sanga maisaalis natin ulit sa kanyang posisyon. Natapos natin mag-wire guys, nag-cutback tayo, then nag-trim din tayo, ay cutback, nag-proning tayo, nagputol tayo ng mahahabang sanga, so masyado ng mahaba. So nagputol tayo katulad ng mga ito. Lahat guys yung pinutulan natin. Okay. So yan, tignan nyo guys. Okay. So nagputol tayo. So ito yung back natin. And then ito yung front natin. Okay. So ito yung front natin. Ito yung ating first brand. Barang araw magkaroon tayo ng pads dito. Dito. Saka dito sa ating second brands. And then dito sa ating back brands. And then itong ating sumunod na mga branches. Okay? So, din sa apex natin, magkakaroon din tayo ng triangle dyan. So, yung guys, sana, hopefully, na mas lalong gumanda ito pagdating ng araw. I-update ko na lang guys kayo, siguro after 1 month, pag tinubuan na siya ng mga bagong shoot niya, at pwede nang, kasi guys, once na second generation ng pag-wire natin to, siguro next time, trim-trim na lang, and then proning na lang, gupit-gupit na lang sanga hanggang sa makapabunga tayo ako ng mga twigs dito, and then para mabuo na itong materialis natin na to. So hanggang dito lang guys, at maraming salamat ulit sa panunood. Sana hindi kayo magsawang panoorin yung aking mga vlog para ako nga makapaghatid ako sa inyo ng inspirasyon o konting kaalaman sa pagbubonsai. So Maraming salamat uli. Ito ang inyong Tsong Eric na nag-iiwan ng kasabihang kapag may tiyaga guys, may nilaga. Yun lang. Yun ang kailangan natin sa isang bonsaista.